Yan o, ganun lang siya kaliit. Tinan niyo yung alaga na baka niya. Parang mas mabigat pa sa yung isang paan ng baka. Kilala talaga si Tonto, no? Ito lang, ganito lang kasimple yung bahay ng mga baka ni Kuya Alex. Maliit lang pero makikita natin yung laman. Sobrang quality. Ito, itsura ng Brahman o kalimitan. Malaki yung tenga talaga. Tapos ang muka, sobrang laki din. Tapos ganito naman yung Indo Brazil kalimitan. Mas manipis yung tenga nila pero mas mahaba. Magandang araw po. Nandito ako ngayon sa Diversion Road sa Barangay Laligtsaong, Quezon, sa Gustavo Eatery. Hindi lang ito basta kainan, dahil sa bandang likod nito ay makikita natin yung mga alaga nilang baka. Bukod sa masasarap nilang mga putahe, ay dinadayo ang kainang ito dahil sa kanilang mga alaga. Bihira nga lang naman kasi talaga ang nag-aalaga ng mga ganitong lahing baka at ganitong kalalaki. Malayo pa lang, kita mo na agad ang quality ng baka. Kayo po ang anak ni Kuya Alex po. Pwede po kayo magpakilala sa video. Ano pong pangalan niyo? Annalisa Katapang. Annalisa Katapang. Nag-aalaga din kayo ng baka? Nagpapaalaga. Ah, pinapaalagaan niyo. Paiway kumbaga. Paiway. Ayan siya. Ang laki oh. Pwede pong malaman kung magkano yung puhunan dito sa isang baka na to? 100 plus. 100 plus na agad. Bumibili kami ng ganyan. 100 plus ang naging puhunan namin sa isa. Tingnan niyo yung quality ng baka oh. Brahman. Saan niyo po nabili yung ganitong baka? Sa ano din? Sa Padre Garcia din. Kilala na ba si Papa pag ganyan mga bakang ano? Siya nang tinatawagan pag ganyan. May mga available na ganito. Pag may mga available na ganito pong baka, tinatawagan si Kuya Alex. Kasi kami nag-aalaga ng mga ano. Maliliit. Matagal din kasi ano po. Dito, mapataba mo lang. Kita mo na yung tubo eh. Pag malaki talaga ang puhunan, magandang ganito. Pag naman mga ganitong klase, parang may pagka-Indo Brazil naman yung ganito. 100,000 pesos din ang puhunan niyo po sa ganito. Nasa 100 plus yan, hindi sila bumababa sa 100. Ang gagandang klase. Nabanggit nyo kanina, may mga wala pa dito. Nasa likod. Sa ngayon po, ilan baka po yung alaga nyo ngayon? Ano kasi, yung alaga-alaga ng papa ko dito, 8. Tapos, may mga paiwi kasi kami sa mga ibang tao. Pero hindi ganyan klase ng baka yung pinapaiwi namin. Hindi namin alam kung maayos ba talaga sila mag-alaga. Tama. O, para bumili na kami ng ganyang kamahal na baka para sa kanila. Oo po. Mas maganda pag yung mag-invest ka ng ganito, kita mo yung pag-aalaga. Ano po? Giniling na mais. Giniling na damo, giniling na mais. Ano pong inihahalo nyo doon? May pids. Ito siya. Ito ginawa na siguro kaninang umaga. Kaninang umaga para kakainin nila yan mamaya-maya. Bali ilang beses po sa isang araw nakain yung ganitong baka? Isa sa umaga tapos isa sa hapon. Dalawang beses? Dalawang beses, tapos bukod yung damo. Ah, bukod pa yun? Na giniling. So, dalawang beses ang painom. Bali, ang pagkain ng damo, ilang beses po? Nilalagyan lang siya. Pag-ubos na, nilalagyan po. So, ad libitum, kumbaga. Nilalabas yung iba sa umaga, tapos pag sobrang init na, pinapasok sila. Hindi din pinababayaan sa sobrang init. Maganda talagang may mga ganitong bahay yung baka. Lalo na pag mga ganitong klase. Ito'y hindi na native kasi. Kumbaga may pagka-imported na yung ganito. Brahman, Indo Brazil. Kalimitan yung mga bakang native, iniiwanan na lang yan, di ba? Wala nang bahay-bahay. Tapos may nag-aalaga talaga dyan. Bata lang. Maliit lang na bata. Pwede po kaya nating ma-interview si... Ano po pangalan niya? Wait lang. Ipapatawag ko. Ate, patawag kay bata. Oo. Tatawagin ni ate yung... tagapag-alaga daw nila dito. Tagapagpakain po. Ano? Tingnan mo
naman kaliit. Parang paa lang yan ng baka. Mas matangkad pa ang paa ng baka, ano? Hello, kuya. Anong pangalan mo po? Tonton. Anong ginagawa mo dito sa mga bakang ito? Anong mga trabaho mo? Pinapakain mo yung lahat ng mga malalaking baka na to? Ilan taon ka na? 14. Anong pag-aalaga ang ginagawa mo? Simula pagkagising mo? Binibilang muna. Ano? Ah, sinisilong. Tapos, inihila mo din itong mga baka na to. Kaya naman. Pwede kang tumabi dun sa ano, dun sa baka. Tingnan natin kung gaano kalaki yung baka sa... Dapat maghila ka ng baka. Yan o, ganun lang siya kaliit. Tinan niyo yung alaga na baka niya. Parang mas mabigat pa sa yung isang paa ng baka. Kilala talaga si Tonto, no? Turo mo pa ba eh. Yan nandiyo sa likod. Kasamahan tayo ni Kuya Tonton para tingnan yung mga nakapastol na baka pa. Ah, papakainin mo ngayon? Papainumin daw niya ngayon. Tingnan natin kung paano niya ginagawa yung proseso ng pagpapainom sa mga baka na to. Years old lang oh. Ah, ang papainumin niya yung mga nakatali po. Wala nga naman siyang binubuhat na sobrang bigat dahil naka-wheeler sila. Ngayon, kukuhanin niya yung mga baka na nakapastol, oh. Kilalang kilala na talaga siya nung baka, eh. May na-encounter ka na mailap na ganito? Ito po, dati po mailap. Dati mailap to. Parang hindi makikita sa galaw ng baka ngayon, ah. Sobrang amo na. Kabisado mo na din yung galawa ng baka, ano? So, kahit anong ilap ng baka, basta sanay talaga sa baka, eh madali nang nagagawa ng paraan. So, ito yung tinatawag na paltak. Dito yung tinatali yung baka, yung tali ng baka. So, ito, umiinom na yung kanyang nilagay dito. Hindi tayo kilala ng baka, oh. Isa pa lang to sa mga alaga ni Kuya Alex tsaka ni Ma'am Annalisa. May papainumin ka pa? Ayun pa, ito pa yung papainumin, oh. Gandang klaseng baka rin. Bale, hindi ka na nag-aaral talaga? Dati ka nag-aaral. Tumigil lang po. Bakit ka na tumigil? Po? Ah, hindi din kaya? Sayang. Pagpatuloy mo din pag nakaipon, ano? Ano bang pangarap mo? Hindi ko alam. Ah, hindi pa alam. Parang laki ng sugat mo, ha? Nada pa ba? Bako sa bike. Ah, sa bike? Ayan, ba't isang timba lang?
tubig po. Kaya po ng maraming sabaw. May kanya-kanya talagang gusto ang baka. Itong baka na to ayaw ng marami ng sabaw. Kung gusto, medyo malapot yung iniinom niya. So, ang gagawin, konti lang yung tubig na ilalagay. Maganda talaga pagkilala yung baka eh. Alam kung anong gusto ng baka. Kung yung kanina, dalawang timba, ito isang timba lang, pero mas malapot po. May mga tira. Hindi ka na talaga nag-aalala lang suwagin ka ng baka, no? Pag bago pa lang, ingat na ingat, ano? Tama lang. Pero pag ganito, alam mo na talaga yung galawan talaga ng baka eh. Ang gandang klase, oh. Ibang-iba talaga ang itsura ng mga ganitong baka sa mga native. Para dun sa mga baguhan pa lang dun sa pag-aalaga ng baka, ganitong klase, ganito yung itsura ng baka na malahi talaga. Lalagyanan to ng mga painom, ano po? Dito po titimplahin. So ito yung mga pakain ni Tonton sa mga alaga niyang baka. Una muna ito, grower po ito. Grower feeds na pakain to sa baboy, di ba? Ilang takal? Tigigisa lang po. Tigigisa sa isang timba po. Ano po yun? Mamaya pa po lalagay. Titimpla, parang bababad muna. Mamaya na po itong paghapong pangtahan. So itong tinitimpla ni Tonton, painom na mga baka mamayang hapon. Pero alas 10 pa lang tinitimpla na po. Ang una niyang kinuha ay itong grower. Ito naman ay parang powdered na, no? Mais pong giniling. Giniling na mais. Isang takal din, isang timba. Yung tray got yatil po, mamaya pa po hapon yung lalagay sa pakainan ko sa labakulit. Ah, rekta na? Rekta na dun sa mga pakainan. Pero ito kailangan ibabad. Ito kailangan ilag po. Nahilab daw, ibig sabihin. Masama kasi sa bakayan, ano? So, ibinababad niya muna yung grower feeds tsaka yung giniling na mais. Alas 10 ng umaga, ibababad na. So, anong oras sa hapon yun ipapainom? Alas 3. Tigitigisa lang ding takal, katulad nung grower. Ano to, mais na giniling na? Na, medyo lahok na po. Ito pala grower feeds na may halong mais na giniling din. Tapos ito, purong mais lang po. Ano naman po yan? Yung kulot po siya. Kalahating taka lang yan? Hindi po, lahat lang. Konti-konti lang. Konti-konti lang para malasahan lang ng baka. Kasi makasin din po rin ito, pampalasa dun sa pagkain ng baka. Pulot. O sa palagi ko, yun yung tinatawag na molasses eh. Pulot o yung tinatawag na molasses naman yung inilalagay ni Tonton dun sa mga timba. Tingnan natin yung itsura na. O, may host sila dito. Papunta dito sa mga baka. Bubuhayin lang ni Tonton. Yung ibang baka dito ay nakapastol. So itong mga ito ay hindi na nilalabas dahil medyo maselan. Kumbaga ito yung pinakamalalahing baka. Yung mga nandito sa kulungan nilang ito. Alaga na lang ito sa mga pakain tsaka sa damo, ano? Nabili din kayo ng damo? Magkanong bilin nyo sa damo? 100 pesos ang isang sako. Inakakailang sako ito sa isang araw? Ito pong 4.
Pinapaliguan din pala niya yung mga baka. Pasirit-pasirit lang. Sa sobrang init nga naman eh, kailangan talaga malamigan, ano? Pasirit lang o minsan kinukuskus mo din? Ah, bago lang yan. Hindi po matagal na. Kaso ay, hindi po sila sanay na hawakan sa katalo. Hindi po kagaya na po sanay. May baka talaga na parang hindi talaga sinanay na hawakan, ano? Yung hinigila lang na ganun. May mga baka kasi na yung may-ari, sinasanay talagang hinahawakan yung baka, ano? Ako yung iba. Pero yung kanya lang din po hawakan. Kasi po yung iba, baliw. Baliw, kumbaga yung mga wild. So, nililinis mo na din yung mga pakainan. Dinidila-dilaan pa nila to, ano? So, mga tirang pakain na to. Ito, inilagay mo anong oras kaninang umaga? Alas 6 pa. Alas 6 ng umaga, nagbibigay ka na ng mga ganitong pakain. Lalagyan lang ng tubig para madaling makain at mainom. Sa ganitong setup, eh, hindi talaga magugutom yung mga alaga mong baka, ano? Laging may pakaing ready. Ang unang ginagawa ni Tonton sa umaga, alas 6 ng umaga, eh, lilinisin niya yung mga koral. Pagkatapos nun, lalagyan niya ng pakain ito. Itong mga pakainan. Ito ay ginayat lang na drum. Hinati yung drum sa dalawa para maging pakainan ng baka. Pagkatapos mong lagyan ng mga pakain, anong sunod nun? Okay, papakain niya po yung dalawa. Tapos ang sunod naman niyang gagawin, eh, yung mga nakatali naman sa labas, eh, papainumin mo din. Pagkatapos nun? Wala na, pagkatapos din po yan. Tapos magbababad ka na nito? Mamaya na ulit ang baka ng baka. Magbababad ka na nito? Itong ibababad mo ng umaga, eh, pakain mamayang hapon. Na-stress ng hapon, papainumin na ni Tonton. Pagkatapos uminom, ilalabas sila dun. Tatali na dun sa damuhan para dun na kumain. Dun na din ilalagay ang damo na ibinili niyo po. Kayang-kaya na po. Umaga tsaka hapon lang naman eh, no? May extra time ka pa sa tanghali. Anong grade mo na nung tumigil ka? Grade 2 lang po. Hindi po ako hindi ko po sila po. Hanggang grade 2 lang. Hindi na siguro talaga kaya, no? Ilan ba kayo magkakapatid? 6 po. 6 na magkakapatid. Pang ilan ka? Pang sumunod po na pang 6. Ah, maliliit pa yung ano mo. Yung mga kapatid. Eh, siguro yung kinikita mo dito ay ginagamit nyo na sa pang araw-araw, ano? Yung iba po kay mama, binibigay pa ko. Sa akin ang pangitin. Ang galing. Ano ba ang trabaho ng iyong ano? Nagpukal lang ko ng talong, namumuto pa. Tagaputi ng talong yung mama mo. Yung papa mo? Ganon din pa. Ganon din yung trabaho. Mamumuti ng mga talong or iba't ibang mga siguro gulay namumuti sila. Nagtatanim din. Ah, tagaputi lang talaga. Maganda talaga yung ganitong negosyo, pag-aalaga ng mga baka. Kumikita ka na dun sa negosyo mo, eh, may natutulungan ka pang katulad ni Tonton. Sipag lang talaga, ma. Pag sinuwerte ka eh, bayan mo, magkakabaka ka din, ano? Naisip mo ba yun na magkasariling baka ka? Ano? Gusto mo din ano? Dati po, meron din po kami baka. Dati nag-aalaga din pala kayo ng baka? Baka at kabayo. Baka, kabayo. 5 taon ka palang nag-aalaga na yung mama at papa mo ng baka at saka kabayo. So, kaya siguro sanay na sanay ka na sa pag-aalaga ng mga hayop. Natuturuan ka na din. Ah, na. Ngayon, wala talaga kayong permanenteng bahay na upa-upa lang. Pero ngayon may tinitirahan na yung mama at papa mo. Tapos ikaw, dito ka na natira. Tapos nauwi ka din siguro para magbigay na ng papasyal. Tapos nag-aabot-abot din ang kinikita dito, ano? So, stay in si Tonton dito para mag-alaga. Libre na ang tirahan mo, ano? Ah, libre na din ng kain. Tapos may ano ka pa, monthly na kinikita. 14 years old. Batak na sa trabaho. Batak na sa pag-aalaga ng baka.
ano yun, arawan po siya o commission na lang dun sa... Monthly. Monthly ang ano? Pag nakabenta siya, pag nakabenta kami ng ganyan, binibigyan pa siya. Oh, may commission pa. Oh, staking siya. Ma'am, paano po yung pagpili niyo ng mga baka sa Padre Garcia? Bali kasi, hindi ako marunong mag-ano yan. Mm-hmm. Papa ko talaga, nak may bakang ganun. Si Papa mo namimili ng mga baka talaga. Mm-hmm. So, piling-pili talaga itong mga ito? Oh, kilala na siya. Pag may dumating na ganyang klase ng baka, itinatawag na lang yan sa kanila. Ibig sabihin may supplier si Kuya Alex? Tapos, iche-check niya kung... gustuhan niya. Hmm. Kasi hindi porke ganyan, gusto niya agad. Oo. May mga tinitingnan talaga. Sayang, pwedeng matanong sana kay Kuya Alex yun. Oo, kasi kaso nga lang. Mali siya eh, may... Ah, may lakas. Pwede niyong i-promote po yung kantin niyo. Location, ano pong pangalan? Postabo Eatery at Diversion Road, Dalit Chaong. So, ayun, kung mapapasyal kayo dito sa Chaong, sa bandang Diversion, pwede kayong kumain sa... kantin ni na Ma'am Annalisa. Ma'am Annalisa. Bale, ano pong oras nung opening nung kantin nyo? Bale, 24 hours yan. So, ang stopover talaga ng umpisa ang stopover ng bus dito, 10. Mga 10 onwards? Hanggang hapon na yon. Tapos, matapos yan hanggang alas 10 ng gabi, 11. Umpisa naman yung mga galing Visayas. May mga pailan-ilan pa rin na dumadating talaga kahit madaling araw na. Madaling araw. Talagang babalik sila. Galing Visayas naman yan. Ganyan din kay Ilabil. Ilabil Tours Philippines. Oo. Thank you nga pala sa may-ari ng Ilabil Tours. At hanggang ngayon ay hindi pa rin ako pinapabayaan. Pinapahintuan pa rin ang kantin namin. Thank you po. Thank you so much. Mas Adul ang may-ari ng Ilabil Tours.